doon ka rin papunta, owner operator. Sana nga po. So mga para akong kuan ngayon. Tubig, tour kuya. guide. Sige, thank Yan, you. malamig yan. Lamig galing sa fridge. Yung truck mo maganda no, bago pa. 400 na po ngayon. Pero nung Galing 325. galing 325. Kuan ba yung miles mo? Wala ka bang accident? Wala pa po. Para maka-award ka ng yung 125,000 consecutive safe driving miles. Naka-award ako noon eh. May ibigay sila sa'yo na sticker para ikabit mo dun sa cab mo sa labas. Yung first time mo dito, ang akala mo doon lang no. Sabi mo walang shower dito. Gulat ako eh. Sabi ko parang ba't ang liit ng yard nila, walang office. Sabi ko, first time ko lang din po makakross doon, kaya tanong ako ng tanong sa Oo, sa Fort Erie. Nakikita kita sa Naligaw kagabi. ako. Na 407 ka. Opo. Hindi dapat 407. Na ano ko, na ano siya, na miss yung exit. Sabi ko mali. Sabi ko ganyan. Kahapon nalimutan ko, sinabihan sana kita na huwag mong sundin yung 407 kasi toll road yun, hindi tayo pwede doon. Ay, pero bahala sila na bahala, automatic na yun mag-bill sa kanila. saan po dapat daan nun? Hindi mo lang susundin ang 407 kasi kung hindi mo susundin, mag 401 ang unahan nun. So ito 401. Opo. So next time huwag ka na mag 407. So bawal tayo dun, kuya? Hindi naman sa bawal, hindi tayo advisable. So diyan, makikita mo yan, ang daming van, di ba? So yun yung mga banded. Yan. Yung alam mo yung banded, right? Kung hindi ka pa clear, yung papers mo hindi pa clear galing US, tapos sabihin sa'yo na i-band ka na lang. While maghintay ka doon ng ilang araw, dahil hindi pa clear, sabihin ng customs natin na i-band ka na lang. So makakatawid ka, pero ihatid mo dyan sa ito, Highway 401 pa rin. Papunta ka ng east, diretso ka ng Montreal. Near Montreal, mga kuan pa 4 to 5 hours. Ottawa, ganyan. Mga ilang hours ang biyahe mo dito, kuya, pag ano, papunta sa inyo? Dito 21 minutes. 21 minutes. Ayos yung load mo ha. Galing dito, pa US ka. Sila Joel tsaka sila Aaron, Highway 17 agad. Ay, inaano ko po agad kasi kinokontak ko agad yung dispatch. Sabi ko, I'm going to have reset. Sabi ko sa kanya. Sa yung dispatch mo, kaibigan mo. Hindi Okay na. Opo, okay ayos naman po kami. Okay, Opo. maganda yung Tinutulungan po ako eh. maganda yung ayos yung relasyon natin sa dispatch kasi bigyan tayo ng magagandang biyahe. Opo. Sometimes bibigyan tayo ng crap load pero ayos lang. Yung one time nga kinausap ako, pwede ba daw magpatulong sila? Sabi, can you help me, Marlon, about this load? Sabi ko, sure, why not, as long as it's doable. Nung binigay nung pagbasa ko sa yung information, sinabi doon ang dock nila is very tight, only day cab can go there. Holy! Nung after na pagbasa ko noon, tinawagan ko sila. Sinabihan ko na tanggalin nyo yan kasi nandito for safety reason, di ba? May right to decide tayo. So nakasabi nga na napaka-tight, only day cab ang allowed. So kuwan tayo, highway cab tayo, sleeper. So babalik ka, kuya, sa tracking? After ng winter, takot ako sa winter. Kumusta yung chaining mo? Ay, nako po. Nung first time na mag-chain ako sa Kootenay, nako po, ayoko na po. Dati pinapangarap ko lang mag-chain eh. Sabi ko sana maranasan ko mag-chain para lang masubukan ba yung skill mo. Pero nung nag-chain po ako, kalagitnaan na nakahiga ako dun sa ang bigat, mas mabigat pa sa akin yung chain eh. Kasi 4 po eh. Sabi ko, wala na, sabi ko. Ako hindi ko naranasan yan. Pero nung nag-California ako, kasi pasok na yun, September ko na yun. Kailangan nang magdala ng chain sa Colorado. Diba? Nung nandun ako sa ano ba yung border ng California tapos Nevada, yung Flying J, yung Flying J doon na Prim parang Prim
Frame, Apo. Nung nandun ako sa frame, nag-reset ako doon eh, 36 maganda hours. dun, ah. Sinubukan kong magkabit ng chain. Practice lang. Wala, hindi ko nakabit. Yun, ayaw mo na mag-chain. Ayoko na po. Pag may chain up, ano na po ako? Tabi na. Tutulog na lang ako. Pati si Kuya Topper, ba't napa-chain up sa California? California naman po siya. Kasi ang kuan doon, Kinabukasan, inuubo na eh. ang nakakapagod, chain up, chain on, chain off. Opo. Kasi pag chain off, hubarin mo, di ba? Hindi mo pwedeng i-continue. Yun ang nakakapagod, chain off, chain on, chain off. No, ang laking pasasalamat ko sa'yo Kuya, sa totoo lang. Kasi ikaw nagbigay sa akin pangkabuhayan showcase eh. Welcome. Sabi ko, grabe, kailangan makita ko si Kuya. Sabi ko, ganyan. Ako rin, kuan, para sa akin, ako rin ay masaya, no? Kasi imagine, youngest Filipino trucker in North America. Ako po ay naka-assist sa kanya. Kaya baka ma-discover ka ni Omni News. Alam mo yung Omni News? Nako po. Yung Filipino channel na nagpipicture sila ng mga trucker minsan. Omni News, baka ma-discover nyo si JP. Nako po. Ito yung pinakabata na trucker sa North America. Filipino na trucker, pinakabata. Baka magawan nyo ng content. Ang trucking ay you need to have the guts. Ikaw ay matapang. Kasi hindi lahat ng driver ng small car ay pwedeng maging trucker. Dapat ikaw ay may skills, di ba? Tapos one time ang experience ko nung deliver ako doon sa penthouse, nag-brown out. Kasi may fire alarm. Yung mga Tapos tataas po kayo. Gusto nila tumaas kayo, ganun. yung mga elevator nila hiwalay eh. Yung isang side 1 to 40 floor, yung sa isang side 41 to 70. Nagkakabit. Pero mga high speed. Thank you dito Kuya sa experience na to. Ay, welcome. Basta bakante ito. Pag bakante tayo, diyan kakanan tayo diyan. Doon yung home court ng Toronto Raptors. Yan. Grabe, binless talaga ni Lord eh. Uy! Yan. Yan ang Ito ang Toronto Raptors. Yan ang sometimes yan ang yun, Phillips. Ay, dito nanonood yung tao. Yung marami. Jurassic Park. Opo. Ito yun. Jurassic Park. Ito yung napupuno. Oo, punong-puno dito. Blue Jays dito po. Napakalaki tong Toronto. Walang-wala po yung Calgary eh. Daan tayo sa New York po, nako. Magkamali ka lang ng isa. Kasi yung mga bridges po nila 13.8. pero Talagang sakto lang. Sabi ko basta may truck sa harapan ko, pinasok ko na lang sa utak ko. Basta may truck sa harap, kasya yung truck ko. ang kuan ko dyan na experience yung may detour. Tapos sa detour, syempre nakasunod ka pa. Ayos lang. Pag sa traffic light, ako ang maabutan ng red, syempre maiwanan ako. Na wala na sila lahat. Ngayon ako na ang guide, ang lead. Ang una. Tiya, saan na ba to? Ay, may na pullover. Nako. Tabi ka na. Ayun na.
Ano kaya ang kuan nun? Baka nagsi-cellphone. Oo, baka. Huli no? Oo. Kakahuli lang ako. Ako one time na huli pero hindi ako sure kung ako ba talaga. Hindi ako nahuminto. Tapos diretso pa ako. Yung pala ikaw? Oo, tapos nung nag-pull over na talaga, ako, bumaba na yung pulis. Parang nakasimangot na. Sabi niya sa akin, bakit hindi daw ako nag-stop? Sabi ko sa kanya, sir, I just want to find a safe place for you. Ah! Ay naku, dalawa pa oh. Oh, bata pa oh. Huli oh. Huli. Oo. Ayos lang, parang ko naman sila. Chinek lang. Wala lang. Tawa-tawa lang eh. Hello, pre. Morning. Hello pre, good morning. Kamusta? Ayos lang. Saan ka? Biyahe? Oo. Oo. California. California ka? Eto pre, may kasama ako ngayon. Baka Kilala mo. ipakilala ko sa'yo, ipa-assist ko sa'yo pag magbiyahe na siya Sure. dyan. Ha? Sige, pre. Walang problema. Ang pangalan niya, anong pangalan mo? JP? Ay, JP. Oo, sira ulo yan. Tapos, ang load niya bukas, balik ng US. Pasaan? Georgia? Iowa kuya. Oh. On the way na, papunta Iowa. Calgary. Pabalik na Calgary. Oo. Ay, JP. Kuya. Biyahe tayo ng 25 ng alauna. May nakita ako. Alauna ng tanghali. Oo, pa California. Para sabay tayo. Agahan natin kuya, pwede pa yun? Hindi. Pwede naman. Pag nandun yung trailer natin parehas. Mamaya, dalhin, ang last na item namin, dadalhin ko siya doon sa clearance outlet ng Nike. The only store ng Canada na Nike na napakamura. Okay. Maraming pera to eh. Ano? Maraming pera to. So, ipapadonate ko kay Si Nike. JP? Oo. Patay tayo. Ay, wala. Ano yan, pre? Si JP, ano yan? Galante yan. Dalawa shota niyan. Naku po, Kaya hindi ganyan totoo. naman yan. Hindi totoo, patay ako sa jowa ko Kaya kuya. masipag yan. Kasi Di ba, magano ako? Pag one time mag-iisa ko, pre. pag ma-timing na mag-reset ka, yun din, iikot kita dito sa Toronto. Ayan yan. Sige, okay yan. California tayo sa 25. Sabihin ko, ibibigay ko sa iyo yung move number. Okay kuya. Para siya, enjoy kayo. Sige pre. Thank you, ingat. kuya. Ingat kayo. Sige, Ingat kayo. sige. Ingat, bye. Stop ka. Yung sasakyan. Pag umiilaw po. Ayan. Bali yung parking natin nasa 2 floors under the ground. Alright.
Oh, nandito tayo sa Dundas Square. Ganda dito mo yan. Ayun, yun. Ito, ending Jollibee kami. Jollibee. Thank you talaga dito, kuya. Kung di dahil sa hindi ako makakagala dito eh. Ngayon, may masabi ka na kung anong nakikita mo sa Toronto. Sa Texas, napuntahan mo na? Yun nga gusto ko na mapuntahan ngayon, hindi pa? kuya. Sabi ko, ngayon napuntahan ko na yung New York. Gusto ko Texas naman. Ilang weeks ka doon, kuya? Mas malapit ka doon eh, no? Galing dito, mga 1 way, 3 days lang. Kamusta naman ang daan doon, kuya? Ay, Texas. maganda. Maganda doon? Oh, ang speed dun, kuan 80. Hindi abot ang bike. 62 lang sa atin. Pero may mga family ka sa US. Meron po doon sa malapit sa Stockton sa California. Meron din sa Texas, isa po. Punta ako ng Houston. May kamag-anak po kayo pamilya, doon? relative. So pinuntahan nila ako sa truck stop. Oh? Tapos nung nagpunta ako ng California, doon sa Ontario, California. Meron din po doon. Nagkataon yung bahay nila 5 minutes drive lang sa TA. Pagagastuhin ko si JP dyan, no, na Nike. Dito ka lagi nagpa-park, kuya? Hindi, doon ako yung sa Britannia, yung sa paglabas mo. So, alright, Thank JP. you, kuya. Sige, sana Congrats, ay na-enjoy mo yung Na-enjoy ko talaga, tour mo sobra. sa downtown. Thank you. Sige, ingat ha. Eh, kunin ko lang yan. Aalis ka pa pala, no? Up. Kuya, ingat ha. Sige, JP. Thank you. Ingat thank din, you. ingat. Thank you sa lahat. Thank you. Matagal na ulit tayo magkikita. Thank you, kuya. Ayun, ako ay uuwi na. Natupad yung gusto kong ma-meet si JP. Uuwi na siya bukas. Papunta sa Calgary. Pero ang load niya, initial, ay papunta ng Iowa. Same direction. Sa Iowa, doon na siya mag-pick up or nearby doon mag-pick up ng reload para sa Calgary. Uuwi sa kanila. Yan po, si JP, ang pinaka-youngest Filipino trucker in North America. 21 years old. Dito ko natatapusin ang video. Okay, bye.